Meron pa kasama na isa, bulsa. Tayo, wala tayong useful, eh, no? Ay, dito na lang yung last night. Yaman eh. Tayo? Wala pang ano. Wala pang... Card? Ay, 7. Sabi ko tabi. Din pala yung... Tabi akin na muna tabi. Hindi ko maganda kung isang tabi. Ano yan? Parang si Yan sa akin. Ano yun eh? Yan po. Yan. Yan. Dito. Yan. Yan. Yung tawag sa akin, Yan. pamangkin ko. Ano, tita yan. Yup. Sige. May recording din na gusto niya ano. Recording? Bawal daw. Ito. Pangat na level na yung bala. Meron ba dito? Okay tayo dyan.
wall claim kami. I think in-expect ko, dancer si Yana. So dapat alam niya yung physical stretching. Dancer ito eh. Okay. Diba? Nagko-compete siya. Siguro, happy ko alam dapat niya ate. Kaya din namin wall climb, kumagit sa wall tree. Walang stretch down, kinabukasan masakit yung tawad niya. Lalakit talaga. Sabi ko sa kanya, alam mo, in-expect ko sa'yo, mag-stretch tayo eh. Iniintay ko lang kung paano ito. Kaya hindi, tumakbo ka sa wall. Talaga. Ewan ko dito. Gusto niya sa mag-fitness na kasi sa mag-fitness. Although, ano pa sa mag-fitness? Learning, challenge, tayo, ulo. Kaya ako, stretch.
Kaya malayo na.